Hindi pa man tayo nakaka-move on sa makasaysayang panalo ng mga atletang Pinoy sa katatapos lamang na Tokyo Olympics, muli na namang nagpakitang gilas sa mga Pinoy sa dalawang international competition. Sa pagkakataong ito, sa larangan naman ng ballet dancing. Sa ilalim ng training ng Rhythm and Dance Center sa City of San Fernando, Pampanga, 8 kabataan edad 10 hanggang 17 years old ang humakot ng award kamakailan sa Hong Kong Dance Challenge Cup Competition 2021, kung saan nasa mahigit 1,000 contestants mula sa iba't ibang bansa ang nakibahagi sa kompetisyon. Sumali rin ang mga estudyante ng Rhythm and Dance Center sa First Virtual Cambodia Dance Challenge 2021. 2 kategoryang sinalihan ng mga bata, ang classical at contemporary ballet dance. Wagi si Kristen Gabriel Alejandro ng Platinum Award at 12th place junior overall sa Cambodia Dance Challenge 2021, habang Encouragement Award naman sa Hong Kong Challenge Cup Dance Competition. Gold Award ang nasungkit ni Maria Isabel Dongka sa kanyang Tribe Princess Dance sa Cambodia Dance Challenge at Bronze Award sa Hong Kong Challenge Cup Dance Competition. Platinum Award din si Yanshel Zoe Ambat sa Cambodia Dance Challenge, habang bronze ang kanyang nakuha para sa Hong Kong Challenge Cup Dance Competition. Kasama rin sa nagbigay karangalan sa bansa si Sofia Liana Guzman na wagi ng Platinum Award at 8th place din overall sa Cambodia Dance Challenge 2021 at Bronze Award sa Hong Kong Challenge Cup Dance Competition. Gold sa Cambodia habang Silver Award sa Hong Kong Dance Competition ang nasungkit ni Alexia Jillian Farin. Hindi rin nagpahuli si Janina Jane Kaluwag sa Platinum Award at 7th place senior overall para sa Cambodia Dance Challenge 2021, habang Silver Award ang kanyang nakuha para sa Hong Kong Challenge Cup Dance. 2 kids pa ang winner sa 2 international dance competition, kabilang si Janeri Kayomi Badyola na Platinum Awardee sa Cambodia Dance Challenge 2021. Si Maria Darcy Isabel Carrio naman nasungkit ang Platinum Award and 4th place junior overall sa Cambodia Dance Challenge 2021, habang gold sa Hong Kong Challenge Cup Dance Competition 2021. Dahil sa pandemya, kwento ng isa sa kanilang teacher at artistic director ng Rhythm and Dance Center na si Rolby Lacaba, online lang ang ginawang pagsasanay sa mga bata. Malaking hamon man ang new normal setup sa kanila, pursigido raw mga bata na may pagpatuloy ang kanilang passion sa ballet dancing. Todo suporta rin ang mga magulang na malaki ang naitulong sa paghahanda ng mga bata para sa kompetisyon. First, I asked them to self-correct. Okay? Aside from my correction, they should learn how to correct themselves. Yun nga yung maganda sa kanila. Natutunan na nila yun ng ganitong edad pa lang. Kasi kahit ako nung ako yung nagsasayaw, parang natutunan ko yung i-correct yung sarili ko. Nasa professional level na ako. Kasi alam ko na yung tama at alam ko na yung mali. Pero sila ngayon, nako-correct na nila yung sarili nila. Nakita ko talaga yung kanilang excitement at lalo nilang pinagpursigihan ng kanilang pag-aaral ng sayaw. Pati din yung mga parents actually naging excited. Ayon kay Yanshel at Sofia, hindi raw biro ang mag-training para sa isang international competition na online lang. Minsan, mahina pa raw ang internet connection. Iba pa rin daw talaga kapag kaharap nila mismo ang kanilang mga teacher. Challenging po because it's new normal po and we are only connected through the screen po. And our coaches before po kasi nung face-to-face, they can correct us po physically na naayusan po yung kamay namin at yung posisyon ng mga paa namin. Pero po sa new normal, they cannot correct us po like how they used to do. They only correct us through the so we had to listen po to them really carefully and make sure that we got their advices really good so that we can nail our dances. I was nervous at first because there are a lot of competitors and we had to shoot a lot of times. Malaking bagay daw sa mga bata ang kanilang supportive parents upang may pagpatuloy nila ang kanilang dancing at home. Sa katunayan, nag-e-enjoy pa rin naman daw sila lalo na't nagkakaroon sila ng mga bagong kaibigan. It was very hard because it was online. But with the help of my teachers and my cousin, Ate Paula, I was guided po sa mga steps ko po. Experience ko po, enjoyable po, pero po, gusto ko po making new friends po. Hindi man naging madali ang kanilang training under the new normal, worth it naman daw ang pagod nila dahil sa mga award na kanilang napanalunan. It was very fulfilling po kasi despite the difficulties we faced, lalo na nag-train po kami through online lang and nasa bahay lang po talaga kami nag-train.
Pero in the end naman po, it was very worth it po. It was a very happy experience because it was very rewarding to see the result of our hard work. Bukod sa mga magulang, wala na nga raw sigurong higit na proud sa achievement ng mga bata kundi ang kanilang mga teacher. Kaya naman paalala nila Kaba sa kanila. It's about the journey. It's not about winning medals. So yung journey, yung training, yun yung takeaway nila. Kung nag-improve ba sila from the beginning, kung ano yung status nila as a dancer. I'm really happy na nananalo sila ng mga medalya at karangalan. Pero I want them to stay humble pa din and just keep inspiring the next generation of our dancers dito sa ating rehiyon. With or without medals naman, I'm proud of you. Jennifer Salenga, CLTV News.